madilim pa guys, alas 6 ng umaga ngayon. Papunta tayo dito sa Shell Usmeña. Kikitain ko yung mga kaibigan ko dito sa dati kong motorcycle club. Tayo ngayon ay pupunta sa Sunday breakfast ride papunta sa Tagaytay. Update ko kayo mamaya guys. Medyo kakagising lang. Good morning! Pogi! Pucha, long time no see! Shout out! Oh, shout out! Ali, shout out! Oh, hello! Ayan, marami lighting. Good morning! Pucha, wala pa akong ano, wala pang ano. Ako muna magtuloy ng Mas meron ako vlog. dito babae. Ilan? Ano lang, maglilinis lang ng ano, alulod. Magkano? 500. 500. PM niyo siya. Ayan, no? Ready na, ready na. Ito, medyo kakaiba to kasi usually pagka ganito mga Sunday breakfast ride dapat nakamotor ka rin di ba? Pero wala pa tayong motor ngayon so kotse gamitin natin, tingnan natin kung anong trip to ngayon gagawin natin. Peace out. 636 ayun no? Ninja. Long time no see, Papa Rainier. Mga gano'n na ba katagal? Hindi tayo nagkita. Mga ano na? 10 years. 10 years, magka 10 years. 10 years na. Anyway guys, Kawasaki Ninja 636. Kung siguro in the near future kung may pagkakataon, i-vlog natin. Pero kung gusto nyo panoorin yung mga action nitong motor na to, visit nyo yung YouTube channel niya. Ano ang YouTube channel mo, Papi? Vlog natin, NinjaChf Vlogs. Ayun, lagay ko na lang. Kayo. Lagay ko na lang yung link sa description para mas madali niyo makita. Parang yan ako, pucha. 636. Dati naglalaro tayo, Papi, mga ano lang, 150, 150. CBR 150, mga XRM lang yung sinisipa. Ayun na. Ito na, legit sports bike. Yun no, NK CF400 daw yan. Yo, Papi Jason, what's up? What's up? Hirap mga kable. Hindi ko alam ano ito, Papi Ano ito? Ano yan? NK400 by CF Moto. Okay, first time ko narinig. Pero kwento mo konti, ano bang... Ano yan? China brand. Okay. Pero 400? Oo, 400cc inline 2. Inline 2? 400.4. Tapos, Skyway legal syempre? Oo, syempre. SLEX legal? Legal na legal. Okay, basta, dapat legal, di ba? Oo, yan. Yun ang importante. Okay. What's up mga Lodi Gates? Yun no? Mukha na. Si Papa Jack si Papa Pasag si selfie. Jack, long time no see. Kompleto na kami guys, aalis na tayo ngayon. Let's go! Okay, so kita-kita na lang dun sa kung saan man yun ang pag-usapan naming pagkikitaan. Siyempre mauna tayo ngayon kasi mga 600cc yan So tapos may mga nakita pa akong BMW saka ano ba yung isa, basta mukhang 1000cc pa, parang mga liter bike yata yun So siyempre hindi naman tayo makakasabay sa takbuhan ng mga big bike, di ba? Pero makakapag-chill driving tayo. Pero bagong lahat, magpagas muna tayo kasi FD problems, di ba? In case curious kayo guys, yung fuel consumption ko ngayon naka 9 kilometers per liter tayo Kasi kung naalala niyo yung last na vlog ko, lagay ko yung link dito sa click card saka sa description na rin. Naka ano tayo nakapag long drive tayo sa may Pampanga. So matipid naman ang FD pag naka long drive, di ba? So anyway, lipalag naman kung nag-enjoy kayo so far. Lipalag dyan. Papi JC, travel vlog na tuloy mangyayari. Dahil kasi ano guys, hindi naman natin kasi masasabayan yung mga big bike, mga liter bike sa takbuhan. Kasi syempre naka-design sila for one and only one function, speed. At tayo naman chill driving lang tayo guys. So eto ngayon ay 6:41, nandito tayo sa Skyway, chill cruising papunta sa ating destination.
Fellow big bikers. Anyway, nga pala may nagtatanong nga pala dun sa cabin filter daw sa kapag nag-vape. Teka, vape muna tayo guys. Hello ba dyan? Kasi wala naman papi. Yung cabin filter mo lang mapapaaga yung ano niya, yung wear and tear. So it's either papalinis mo na mas madalas or papalitan mo siya. Pero sa pagkakalam ko, yun lang naman yung nagiging masamang epekto niya, yung cabin filter mo. Kasi tagal na ako nagve-vape sa kotse, siguro more than 7 years na, no? Anyway, tagal-tagal naman, wala naman nagiging problema sa aircon. Yun nga, sa cabin filter lang. So anyway guys, dito tayo ngayon sa SLEX, no? Pero imbis na ibobore ko kayo ng montage ng driving Sunday morning, ganun, magic transition na lang natin para instant na nandun na tayo sa Mamplasan exit by the power of magic of editing. O, diba? Nauna na sila. Sabi sa inyo hindi naman tayo talaga ginawa para makipagsabayan sa mga big bike. Hindi naman yung purpose natin, guys. Medyo, ako kasi nakapagdala rin ako ng 600 dati. So, masasabi ko, unless naka sports car ka, hindi ka makakasabay sa mga big bikes. Pero, okay, na-distract ako doon sa rev sound. But anyway, antay muna tayo ng isa pa natin kasama dito. Chill muna sa check natin. Whoop, yeah. Okay. Yun, no? Pogi talaga, oh. Pangis na 636, oh. Yan. Guys, actually andito kami ngayon sa Mamplasan exit. Doon po na may nakita ako mga parang grupo ng mga riders din. Yan. Okay. Mga pala guys, oh, mukhang may mga group ride din yan, oh. Toyota 86, Honda Type R. Alang cool. So anyway, pasok tayo ngayon dyan sa Oblakz. Nakikita na ako mga sumusunod sa atin. Ayan yata sila sa kanila. Or iba yata ito. Si Papa Rainier, Papa Jack.
Type R yun guys, so yung pula. Legit Type R. Type R. Tapos ito may PRC. Dito na tayo ngayon guys sa Tagaytay area. So may nakalimutan ko yung tawag dito sa daan na to. But anyway, nauna na sila sa harapan ng konti kasi napansin nyo guys pagka Sunday dito sa Tagaytay maraming mga pupunta pag umaga, mga big bikers din daw. Sad to say, parang ngayon ko na-realize or ngayon ko na ulit naalala kung gaano kabagal ang kotse. Hindi lang sa, sa pag-arangkada, kundi sa ano rin syempre sa traffic. Kasi sila ay nakakasingit-singit sila. Kahit mga big bikes, yun. Pero ngayon, chill tayo. Papunta kami ngayon sa Green ATS. Green ATS. So, parang bulaloan yun sa Tagaytay eh. So I think babalikan ko kayo pagka nakarating na tayo doon. Medyo magtitiis muna ako dito sa traffic. Anyway guys, 8 AM. Sa wakas nakarating din kami dito sa Green ATS. Ganda ng view, oh. Ganda. Yun, oh. Game na ba? Sabi mo na pag-action na. Welcome vlog! Hi vlog! Welcome vlog! Sa wakas nakarating na kami dito sa Tagaytay. Ano bang tawag dito? Green ATS o Green ATS? No? Green ATS. Green ATS. So anyway, ito yung sinasabi ko na Sunday breakfast ride natin dito sa Tagaytay. No? So kakain muna kami ngayon dito. Tapos siguro dito muna natin tapusin yung vlog. Kung nag-enjoy kayo dyan guys. Amen. Kung nag-enjoy kayo dyan guys, leave a like naman. Kung may mga tanong kayo, comments or suggestion, leave them sa comment below. And then as always, kung di pa nakasubscribe, subscribe na. Diba? Signing out! And see you on our next vlog.